Huwag kang mapangusga kung ayaw mong laitin kita mula ulo hanggang paa. Tanga! Lahat ng tao ngayon mapangusga. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Ngayon pa lang magpapaumanhin na ako, kasi baka ulo nyo masira ko. Maniniba ako ng mga nagsabing mahina. Walang kasing rustic. Huwag kang mangusga at magsalita sa iba. Di mo naman ikakangat at ikakaganda yung tanga. Tanga! Hindi lahat na maganda umaangat. Tanga! Hindi ako maganda. Sadyang gwapo lang talaga. Huwag kang manghusga ng ibang tao kung alam mo naman sa sarili mong hindi ka perfecto. Oo, hindi ako perpekto, pero nasa puso ko si Jesucristo. Pitpita na ba na bayag? Sige, palagto. Baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong in-ignore. Huwag kang manghusga ng iba dahil isa ka rin naman sa mga laetera na piling maganda. Laitira? Anong laitira? Oo, laitira nga ako. Pero di ako katulad sa'yo, patira. Oo, wait lang. May isa pa. Di katulad ng mga minahal mo, pinalusyan ka. Ang dami na ninyo, ang dami na ninyo. Di ko na alam sinong unang papakinggan sa inyo. Nagtrap. Huwag kang manghusga, eh yung hiniram mga short sa akin, hindi mo balik-balik, king ina ka. Tanga! Yung hiniram kong short sa'yo, hindi pa nilaban. O sige, sa'yo na to. Huwag kang mapanghusga, maging masaya ka nilang sa narating ng iba, hindi yung naninira ka pa. Anong naninira? Tanga! Hindi ako naninira. Tumitira ako at doon ako naging masaya. Alam ko na isa to sa na-miss nyo, yung ako'y magpakabis. Pero at least, lagi pa rin nasa list, kahit walang nirelease. Huwag kang mapanghusga kung alam sa sarili mong wala ka pang napapatunayan kahit isa. Anong walang napapatunayan kahit isa? Eh kung patunayan ko sa'yo na mahal kita, papalag ka ba? Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Mapanghusga sa iba. Pare-paresa naman tayo hindi perfecto, di ba? Lakas mo man lait, ikaw nga itong mas kalait-lait. Okay lang sa akin kung ako'y kalait-lait. At least, hindi ako pinagpalit sa malapit. Sa panahon ngayon, puro palandian ang kanta. Kaya sa mga kabataan, marami na ang tanga. Huwag kang manghusga ng iba. Dahil para-parehas lang naman tayo may tinatagong kakaiba. Wala nang intro-intro. Ito yung kakaiba. Ito, kita mo? Ito yung kakaiba. Sobrang dami na ng kalabang ko, lahat sila gustong pagumihin ang pangalan. Huwag kang mapanghusga kung laitera ka. Tapos pag napansin ka, pagmamakawa ka sa social media. Babanatan ko na to, pre. Okay. Anong nagmamakawa ako sa social media? Eh, hindi ko na kailangan yon. Eh, famous naman ako sa FB na social media. Ngayon pa lang magpapaumanhin na ako, kasi baka ulo nyo masira ko. Maniniba ako ng mga nagsabing mahina. Huwag kang manghusga, kasi isa ka rin naman patira. Anong patira? Tangina, sinabi ko na kanina, ako yung tumitira! Kahit na mahino patalim ay kumagabit. Malandi ka. Malandi ka. Huwag kang mapanghusga, tandaan mo, laging nasa huli ang karma. Anong karma? Karma? Hanggang mamatay ka, huwag ka nang umasa! Kasi hanggang mamatay ka, huwag ka nang umasa. Tanga!
Blumpers. Laitira. Anong laitira? Oo, laitira nga ako. Pero di ako katulad mo. Patira. No! Oo. Wait lang. Dito, at least di... Laitira. Anong laitira? Oo, laitira nga ako. Pero di ako katulad sa'yo. Patira. No! Oo, wait lang. May isa pa. Di katulad ng mga minahal mo. Pinalos yang ka na. May buto, kaya ngay. Laitira. Anong laitira? Oo, laitira nga ako. Pero hindi ako katulad mo, patira. No! Ay, wait lang. Isa pang isa. Dili ko makakapag-take Walang na rekadi ka to. maikot. Sumo na ngayon na dira. Otro. Ay, Anong kalait-lait? Oo, hindi ako perpekto. Nasa puso ko. Nakubos eh. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy.